hello! Ayan mga momshies, isa na naman pong napakagandang hapon sa inyong lahat. Ayan, at ngayong hapon po ay magaganap ang pakikipagkwentuhan ko sa mga isa rin sa mga malalapit ngayong lalaki sa buhay ni Brenda. Ayan, ito yung mga lalaking halos araw-araw niyong nakakasama at nakikita. So, kakausapin natin sila mamaya. Habang kami ni Yaya Sena ay magluluto ng pansit. Ayan. Pansit, anong tawag nga dyan? Ha? Bambi? Bambi mano. Bambi mano. Bambi. Ano bami? Bami. Ayan, bami. So simulan na natin yung paghihiwa natin ng mga ingredients na gagamitin natin, yung mga gulay na gagamitin natin para sa pansit. So, let's go! Okay guys, narito na yung mga sahog sa ating lulutuing bami. Bawang sibuyas, karne, dahon ng sibuyas, carrots, beans, repolyo, and of course, ang ating bansit. Ano yan? Kanton. May bell pepper pa pala. Yes. Ha? Saan ito galing? Hala, may paano pa diba? Unload daw, unload. Nagbigay siya mama ng 20,000. Ito. Bumalik yung gastos ko. Thank you. Bakit daw? Thank you, Ma'am Flor. Diba? God bless. Narito pa yung ating pansit bihon na nilalamas, pinapalambot pa ng bongga ni Yaya Ansini. Para mamaya pag diluto, mabilis na siyang kumulo. Okay, simulan na po natin ang magluluto ng bami. Painitin natin ating kawali. At i-ready ang mga kaunahing sahog. Patako na yan. Ba't ganyan? Ha? Kasi, B. Paano yung palo? Paano yung palo? Ay! Gusto ng maharot. Hindi, Igisa na natin ang ating bawang. Carrots. At ilagay ang ating beans. Ilagay natin ang unting asin. At pamitang durog. Natin ang toyo. Titikman na. The best. Dahil, ano yung nilagay mo? Ang yung sponsor na? The best. Kaya nasa kanya ang magi-magi sa. May sponsor pa. Nilalagay na ni Ansi ang ating pansit. Haluin maigi. So ayan na, hinahalo-halo na natin siya ng bongga. Ang kanton at ang bihon. Thank you, Yaya Ansing, for cooking. Wala na yung... Para napipilita ka lang yata ang tulungan ako Parang siguro. Parang siguro, Pero tingnan natin kung gaano kasarap yung mamaya. Kasi nasa na yung file? Kasi andyan yung mga file? boys. Andyan yung mga boys ni Brenda. Ayan. Okay, so mga momshies, eto na nga, yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung mga lalaki sa buhay ni Brenda sa kasalukuyan, kung sino-sino sila. Kasi sa dami ng lalaki niya, syempre hindi na natin minsan makikilala kung sino sila. So ngayon, isa-isahin natin yung mga lalaki sa buhay ni Brenda na kasama niya araw-araw. Mga pashis, pre. Kayo po si Foreman na, tama po. Hi. Si Foreman, ano po pangalan ni Foreman? Jimmy. Ayan, si Foreman Jimmy. So, siya po yung overall head ng mga grupo na gumagawa ng bahay ni Brenda. Okay, si Tatay naman po. Ano pong pangalan natin, Tay? Si Mitoy. Tatay Mitoy. Kayo po, ano pong ano nyo? Foreman din. Sikan ko niya. Second assistant foreman. Okay. Ito naman si Tatay na naka-blue. Ano pong pangalan natin, Tay? Buji. Buji.
Buji, ano pong ano nyo sa construction? Kapitiro. Karpintero natin. Ito na. Oo, mahirap magpokpok ng magpokpok, no po. Malapit po kayo sa mga martilyo at pako. Taga-baon ng pako, tsaka taga... Yung nga ko napako ako sa ano, sa kamay. Ito, tagos dito. Mahirap yun. Hindi po. Anong Anong mas mahirap? Ano pong mas mahirap? Yung magpokpok, ibaon yung pako o ibaon mo si misis? Ano? Mas mahirap ang pako. Magpako. Okay, andito naman yung kanilang mga kasamahan. Hi! Ano pangalan, kuya? Ito yung kuya ni Ansing! Ayan, kuya ang pangalan. Ba't si Ansing ang tangkad? Mataas nga man yung... Mataas ang ayaw nga, magkapatid kayo sa mama. Ano pangalan ni kuya? Agustin. Ano naman po ang trabaho sa bahay? Ay, doon sa ginagawang bahay. Kapitiro din. Carpintero din. May asawa. Ay, may jowa ka, di ba? Ay, hindi, medyo uyap-uyap pala. Ha? Live-in. Uyab-uyab. May anak na. Hindi pa nababaon yung ano. Hindi pa nababaon yung pako. Sige, kain po. Ito si tatay na napula. Ay, tatay. Si kuya naman. Ano po pangalan, kuya? James. Si kuya James. Carpintero din. All around. May asawa na? Oo. Kakapanghina naman. Mukhang masarap ka kumain ng pansit ha. Higop na higop ha. Okay. Si kuya naman, ito rin isa sa mga kasamahan natin sa construction. Pangalan kuya? Tisoy. Nababad lang talaga sa trabaho, no? Okay, Reggie Moreno. Carpintero din po. Ayan. May asawa? Meron. Ano ba yan? Lahat talaga may asawa. Sana yung huli ko makakausap, wala pang asawa. Kaya lang, nilalayuan niya ako, pero mako-corner ko na siya, mga kaibigan. Tadan! Ayan, ang pantasya ni Yaya Anseng. Sige, pag ikaw nabinat, sige. Pangalan? Ay, sorry. Si Norris. Iniikot-ikot sila kasi mamaya, medyo magiging busy na sila. So, si Norris ay isa rin karpintero. Oo. May asawa? Meron. Meron na? Dalawang anak. May anak na. Meron naman akong gatas dyan eh. Ano bang gatas ng mga anak mo? Birch tree. Birch tree? Ay, okay yun ha. Mas maganda yun kasi walang sugar ang birch tree. Hindi ka... Leng, Hi, andito na pala po yung may-ari ng bahay na pinapagawa. Kamusta po yung mga tauhay niyo, ma'am? Okay naman, masarap kasi nabusog sila kasi may nag-aasikaso na. Oo. Matagal nga na may gusto sa foreman. So, pag napanood na asawa, humanda ka lang na masisemento kita. Kaya nga ganyan ang asawa din niya, malaki din noon, tsaka burado yung kilay. Kaya pala. Kaya pala malapit kaming dalawa. Si Lingling, umaiyak na si Lingling, Le. Ba't ka nananakit? Ay, andito Huwag na. mo edit yan, ha? Ito na pala yung isa rin na galing na ano. Umiyak din siya, nagsiselos siya kasi crush daw, alam niya yung anak ng foreman. Oh, lot. Yata, andyan yung kapatid mo. Kanina pinag-usapan namin yung pagbabaon ng martilyo, tsaka paghugot. Kamusta na yung ngipin mo? Hindi ko siya nasamahan kasi gawa ng andito nga kami nag-aasikaso. Pero syempre, mag-thank you rin tayo kay Yaya kasi siya yung nagluto sa atin ng ating pansit. Thank you so much, Mama Anita. Ayan. Okay ka na ba? So na. Bunot na, mamaya na, minom ka na ng gamot. Pampakalma ha. Ayan. At syempre sa mga boys ni Brenda, hindi lang po yan kasi meron din kayong maiuuwing, maliban dyan sa ating pamerienda, meron kayong maiuuwing mga bigas. Ayan, sa inyo na, ay, ano to, sayang naman to. Ayan, meron kayong bigas mamaya na maiuuwi. Ilan kayo? 2, 4, 6, 8. Isa nandun pa. Nandun pa sa likod. Kuya Foreman, mga ilang buwan pa po o araw magagawa yung bahay? Ito Bago matapos. Hanggang natupisa, mga 3 buwan. 3 buwan pa. So ano pa? Ano pa? June. Yun. Finish na yun. Ano po pinakamahirap na ginagawa sa isang bahay? Yung pinakamahirap, yung hagdanan. Pinakahirap sundin yung desisyon ko. Yung desisyon ng may-ari. Ano pa ba? Hindi, pero Ang hagdanan. okay naman. Kung mayroong plano, di mahirap yan ang bahay. Oo. Ipatayo. Okay naman po bang amo si Brenda? May iba-ibang plano. Oo, maganda yun si Brenda kasi kuan yun eh, ganang May iba-ibang plano. palangga yung mga tao niya kasi libre sa snap.
Wow. Libre si snack. Nagpapa-advance po ba si Brenda? Oo. Pa-advance. Naman mga tao ko, hindi naman sila. May isa kayong tao dito na naiiwa. Hindi daw didak daw kaagad. Ano ba yung CA? Ha? Ayun si Kasad ba? Cash Advance. Cash advance. Sige. Umiinom po ba kayo? Nag-aalak? Oo, paglingguhan, pagkatapos niyong sahod, bigay nung si madam sa amin ng alak. Oh, iba talaga si Brian, Oo, yun Roy. ang paniya. Tapos sino po sa mga tauhan niyo yung talagang pinapalitada niya? Ha? Yung ano ba, pinapantay? Palitada, parang finishing. Sino daw pinakadak sa trabahante? Talaga po? Oo. Ikaw pala. May anak na kayo, tay? Wala pa? Pero parang nakawalo na kayo, Mukhang nakarami na rin. Binata pa kayo? Ano siya tinday? Saan yung tinday? Sobra si Tito pala to, Nakakaya, hindi ko pala siya kilala. Kasi bihira naman lumabas, si Tita Indela yung kachika ko. Ayan, kainan na. Okay, so hindi lang dyan natatapos ang lahat. Okay, lahat po kayo. May pabigas. Mula kay Madam. Beso-beso po kay Madam. Madam. Kaya, kaya. Yung uyab-uyab. Forman. Dahil Forman ka, sa'yo yung kalahating ka ba? Charot lang. Sabi ng mga tao, parang unfair yun. Napaisaan itong gamay na Yung isa. Asan na siya? Mamaya, magiging na. Sila na. Sa Chevron. Dong. Kanan talagang. Ayan, may pabigasan tayo. Ayan, salamat Brenda. Ayan, may pabigasan. Hi, welcome. Hindi, ayan, may pabigas. Kasi tatlo Dalawa na. tayong bigas. Sa iyo, ito pa yan. Ikaw na nagdala kang nuli. Yung isang tao. Okay. Siya silingling sa kanya daw. Sa kalingling sa kailang. May natira pa. Ha? May natira pa. Salamat. Thank you. Ayan, sana enjoy niyo yung merienda natin. Susunod naman inuman. Thank you, boys. So, ayan. Nakapag-merienda, nakabanding, nakilala na rin natin yung mga tauhan ni Brenda. Thank you din, Kuya. So, again, guys, don't forget to like, share, and subscribe this video. Once again, this is Ma'am Shiji. Thank you so much, Yaya, sa pagluto. Thank you. Brenda, salamat, dahil sa support. Thank you. Prepare ako. It's DJ.